puso, sa mga naghahanap po ng bagong way para magluto ng salmon, try ninyo itong grilled salmon with lemon asparagus. And this is my Tuesday dish for Mariz Masarap. So una po natin gagawin, kukuha po tayo ng salmon. At ipapatong po natin ito sa ating aluminum foil. Lalagyan po natin siya ng mga konting garnish. Lalagyan muna natin siya ng butter para mas maging buttery at mas masarap yung lasa ng ating salmon. So lalagyan lang po natin siya dyan. And then, lalagyan natin pareho ng lemon. Okay? Mas maganda rin po kung medyo i-garnish natin siya ng konting salt para to taste. And then, pepper. Okay, konti lang. Yan. Babalutin po natin siya. Hindi naman masyadong masikip. Just enough for the juices of the salmon not to escape. At ipapatong na po natin siya sa ating pang-grill. And then we'll just wait for 10 minutes para mag-grill itong ating salmon. Habang hinihintay natin, we'll do the asparagus naman. Actually, ito pong asparagus natin, kung fresh to, dapat pwede na natin isama dun sa binalot natin. Kaya lang, since this is canned, so isusauté na lang po muna natin siya. So on a pan, we'll put a small amount of oil and butter. And then, okay, so nakapaglagay na tayo ng konting oil and then butter. And then we will sauté our asparagus para maglasang buttery din yung ating asparagus. Trivia tungkol sa asparagus, kung magawi kayo sa Bavaria, Germany, pumunta kayo sa European Asparagus Museum. May collection of different types and even art and curiosities. At syempre, lalagyan natin siya ng konting salt and pepper to taste. Alright? Okay, ready na ang ating grilled salmon. Mga Mars, kainan na. Tikman nyo na ang ating niluto. Excited So na kami. perfect. So perfect. Uy, Ay, eto, Mars, meron kompleto kami. naman. Kompleto, Excited Mars. na. Akala ko kulang. Ganda ng Mabango plating. ba? Perfect. Lasang malinis. Very Good fresh, protein. Magugustuhan nga ni Kuya Rafi ito. Ay, tama. Lalo na Oo. pag nag-run siya, yung mga triathlon, Tama, kailangan niya ito ng Mars. healthy food. Galing Totoo ng yan. asawa nito. Grabe. Clean eating for Parang 2019. ikaw, Sobra kayong peg, di ba? Oh, thank you Ay, naman, kay ni Mars. Paolo. At ipepeg ko tong ginawa mong to. Thank you so Thank much. you. Naku, alam namin marami sa inyo ang gustong malaman what's in store for you this year. So abangan ang 2019 forecast natin with our Paranormars expert when we return dito lang sa Mars!